Pwede. Celine, anak, ayoko nung nag-aaway tayong dalawa. Ayokong nagkakaroon tayo ng tampuhan. Tama ka naman eh. Naging pabayang ina ako sa'yo. Nung naghiwalay kami ng tatay mo, binuhos ko lahat ng oras ko sa pagtatrabaho para malibang, makalimot. Mas maraming oras ko pang nakasama si Tita Araceli kaysa sa'yo na anak ko. Ma, hindi na natin mababalik ang nakaraan. Alam ko. Kaya nga natatakot ako na mawala kayo eh. Ikaw, si Robbie. Dahil ngayon ang pagkakataon para makabawi ako sa inyo sa lahat ng pagkukulang ko, anak. Celine, sana maintindihan mo ako. Sana maintindihan mo yung pinanggagalingan ko, anak. Diyos ko, huwag niyo po sanang hayaan na saktan ng masasamang tao ang isang inosenteng bata kagaya ng apo ko. Sana hindi pa po huli ang lahat. Marami akong pagkukulang sa maraming tao. Sa anak ko, sa pamilya ko. Pero maniwala po kayo sa akin, pinagsisisihan ko na pong lahat yun. Kaya sana po, walang masamang mangyari sa apo ko. Si Robbie na lang po ang nagbubuklod sa aming dalawang mag-ina, kami ni Celine. Kaya pag nawala po si Robbie, hindi ko na rin po alam kung paano kaming dalawa ng anak ko. Hindi ko po kakayanin na mawala silang pareho sa akin kasi silang dalawa na lang ang meron ako eh. Sila lang ang meron ako. Ma, tama na yan. Huwag ka na umiyak, ma. Huwag ka na mag-isip ng ganyan. Hindi lang mawala kasi sa isip ko, anak, ang takot eh. Tsaka yung pag-alala. Para kay Lester. Para kay Robbie. Para sa'yo. Wala naman pong masamang mangyayari sa akin. Hindi natin alam ang pwedeng mangyari, anak eh. Kilala kita. Lahat gagawin mo, maligtas mo lang si Robbie. Lahat ng panganib, susuungin mo. Makita mo lang siya ulit. Alam ko yun. At alam ko rin na kahit anong sabihin ko sa'yo, mahirap para sa'yo na patawarin ako. Mahirap ba? Mahirap ba akong patawarin? Ma, hindi. Huwag mong iisipin yan. Opo, nasaktan ako sa mga sinabi niyo kasi pakiramdam ko, hindi niyo ko naiintindihan kaya sumama yung loob ko. Pero magmula nung naging ina ako, doon ko mas naramdaman kung gaano kalaking pagmamahal niyo para sa akin. Para sa amin. Kaya, pasensya na rin po kayo sa lahat ng problemang binigay ko. Alam mo, Celine, wala akong hibang hangad kung hindi ang maging ligtas ang pamilya natin. Maging tahimik ang pamilya natin. Yun lang naman ang gusto ko eh. Yun lang lagi ang pinagdarasal ko, anak. Kaya sana, pag nahanap na ulit si Romy, sana sagutin na ng Diyos lahat ng pinagdarasal ko. Kasi mahal na mahal ko kayo eh. Kami din naman, ma. Mahal na mahal ka namin.